morning, good evening, good afternoon sa lahat-lahat na sa tanang tao sa kalibutan. Alam niyo mga sano, nilagnat ako. Ay, nilagnat ako. Gigilantan ko bigla. Galit akong gigilantan, natuog ko niya. Pagbangon ako, nagkurog-kurog na ko. COVID naman ka ng piste. Subako yung tawon, subako yung tawon. Kaya sa kong gilantan, agaw mo kong higlaan ganina, di man gud siya patag, nagsakit akong liog. Medyo pag mata na mura na akong giubog, gisipon, ay, gano'n pala yun. Palayo lang yung taon ng mga sakit, taon kasaon, musara na bataliri. Unsa mga sano, nako'y bagong kanang naay, Gisagop. Asang Gisagop kay Luoy kahit sa kaon. Kasi kaon, bayot po, grabe pong bayutan, sa bata pa hinoon, nga bayot. Unsa, asang Gisagop kay, palayas man sa siyang mama sila kay, kana magtubag-tubag usahay, kay sa sobraan, katubag po sa kada sobraan sa trabaho, kay kuan man, hatag mo dyan ng trabaho, tanan maglaba, mag-unsa din sa tanan, napuyahang igsuon nga, bugoy po, hashtag, kuan ulit taong bugoy, unsa, hasag mga sinunas ng bugoy ng ulit tao, palabhan sa examo, ito nakatubag na sa isang mama, kay, ano mga mama sige kuan, palabhan ng apil, kusod na ba dyan na, kinakapuyan ba dyan na, maso lang untag na washing machine, pobre po rin ka sa pamilya, wala trabaho ng mama karon kinaluyan. So kung saan na lang si diskarte, kaya ron nga makapalit og bugas, so mo ito nga, parang bata lagi ka, na problema sila ari daga na hon, so karon na, pero nag-adlaw sa diri na hon nagpuzo. Kaya, kanon na po kay Luoy man, kanon mo na ito ng iring, pero, kanang tao. Mana nga, tabang na sa nakatirit, tabang ra, lagyan na, Luoy kaaso po, parang nasurang panahon. Maso sila ka nakadawat ko ayuda, so pila ba ang tapo ayuda, gamay ramang kaasok ayuda. Daghan na sila, pila na sila kabuok. Gawa na sila papa, kuha na sila kabuok. Unom na sila magkiksuon. Wala kayong trabaho, magagagmay pa. Sus, ginoo ko, magagmay pa ang taon. Kanahangan pang pakanon, anuhan po, kanahangan pang kanahangan palagi kasuhin. So mga sano, lain na kong lawas, ang bot, paglayan sa kong lawas, sakit hong likod, sakit hong dughan, ayaw lang nang baglusod na ginhawa kay nasambak lang tang COVID na dyan na. So mga mga sano, unsa isang gilantan ko, maghapong ko para lang dun ko anak, gusto kay wa man ba palitan oy, wa mabilhan. Ang sa uban ka sila sa ani. Mao lagi kay kasi ba mag-deliver lagi na sa amin na wala mang mag-deliver. So ayan mga sano, nag-customer ng tanang alak ko no. Alak ba sa kay bawal ba sa sige pangita sila nun latanan ng mga tao nun ay usag ayuda sa ipalit nga sa gano'n hindi siya mabuhay ito ng mga laki haw ko inom maso ganit ko kay ito ko mo inom ka azo mga sano mo inom rin ko ka nang na mapugos ka na ng mga birthday na ho anak pero pagwa mga barkada na sa mga migang bakla na magsipanagi naman ako na sila kita hindi ko kapoy ka so inom nagkahubog mataga mag-usa na pagkahubog na murag nito subok bay grabe na hadlok ka nga murag kong kabuhi na nga nahadlok ko nga grabe sakita paminaw sa lawas kung mamatay na si ko ano yung nagkaugmaan sus grabe na masukan ako rotog suka kong ikaon mga nga natagam ko kauna pa do kaya na to. Dahil kausa nag-birthday ko sa niagi, sus ka mo na kayo magkainom so kaya naman mga bisita lagi nga
pag-inom man lagi, mamalit pag-inom nun. Agoy, ginoo ko, nahitabo na po, na hapit ko mamatay sa kasakit. Na, sige kong suka, sige tanan-tanan dyan. Nagibati na nga, murag nagtusok ang tibok bahay, nga murag kong gihilantan, nga murag kong mamatay na. So, yung kung relax ko mo inom, uy, bahala ko ng inununan siya. Butong uban nga murag, makitaan silang uban nga sa no? Murag naman sige pang sarok ng kuan, anong inununan, sa grabing paita. Ako dito ko magsilbi, kung saan. Sa akin, magsagarilyo ko, mga bisyo, pero parang na, ang bisyo gahapon, makadua daot, gahapon sa baga at taon. Magganuhan na bita ko sa sundang, matakuan ng sigarilyo, kay bawal, bigla sa lawas. O man, ang akong alaga, sige pa namin, para po buang, grabe ng kanang na bubuas short, mura nag-iwagan. Grabe na nang iyapa, kuan ipalayas ang mama, mura ginang natin na ako. Ang lang pong o masugo-sugo mong po, Luoy lagi. Napakanon lang po yung taon kay Luoy. So, manaon sa mga sano, basta adlaw-adlaw maghimo ko content parang doon yung mga sanong na mo yung makita ng video sa di mo ka malingaw basta tanawa lang ko nung kay aron na napukuan pa ako ang video nga naman nangaw wala rin kong lawas ang mga kasukasuan murag ng hawoy ang kuhay kalain barong kibati na ho kajawan lang po kay namin sa kopi hanggang ang kutob sa mahimo kinangan di kasi mo padas at sa hospital kay narabay na sa hospital ingnon ko COVID na kaya ang sintomas na aning mo tanan ay ginoo ko paglang taon ginoo ko palayo so basta mga sano mga basta ako mga amigo diha amiga wala po nagawa bisitahan lang po kanon nagawa YouTube channel kaya ron na lipay po so sign off muna ako mamaya padayo rin ako ning ako ang video niya kaya naanam po ko istorya sa bahin sa gugma mga san tanawa sa niya adlaw-adlaw kaya nalaing istorya bahin sa gugma kung kisa ng nakaagom o kung kinsa nang nakasuway kung di maadzong kaagi sa paghigugma ala tanawan na sa mga videos kay na failure na success at least makaano rin ka kuha po ka o naman na ay mao di ay ganito lang o diba sa gilantan ko sige video pa rin so maripay mas kung mag-atubang ko sa kuan mga sano mga sa kamera mura kong buang maringaw ko ano ang gibuhat ng anay o tanawa na ang bagong sa Gisagop bahal si Kasumnaw diba bahal si Kasumnaw masano halos kitambag ayaw sa pangiyak kung sa zo kay kuhan sa pagtuon o kung sa paggupit pero nga nagdako nimo di ka maiwit kay paitrabaho ara ba mo eskwela kay way pang gasto lagi yung taon kung saray nagduha ko to Luoy lagi ka ato manang pagtagaan na lang ang sugo-sugo pagtagaan ano mapas mo kakaon wala kay kung kihan mo pud sa buon talagang bayot na tanan mahibawaan lang so sila magkabo sa tubig nanagko na lagi ng isang braso kay magkabog tubig kay lato magtubig lang palitan ng tubig sila sa bahay din sa among lugar nga murag way tubig nga
kaugalingon. Kabung taon lagi na siya pila ka balde, iligo sa kuya, iligo sa mama, siya ito kakabong, sa kanang nagbubata pa siya na. So kapag siya sa gamay pa, siya nabantayan na sa bata pa. Na, siya tagakabong sa tubig na maglaba. Malagi nang nakasukol na lagi sa kadugayan kay katubag na nasuko mo sa mamang tubag siya. Kay nasubraan na po sila kay isa ng trabaho sa bahay. So, mga sano, maghibo na po ko og istorya sa bahin sa gugma. Ay, Diyos ko. Sa gugma, dahil na pong istorya ako ang ipaabot sa inyo, dalit sa inyo. Kaagi mo, isugilon ko. Terang, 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 kini akong suliran pala. Mga kanundom siguro sa una bata pa ko, bata pa ko nga, maminaw sukuan ng DYHP sa Cebu, maminaw suko kanunay ang ilang kini ang akong suliran, katong ilang handumanan sa usa ka awit, makalingaw, mga zodri iPod, sa maminaw ra ka sa radyo, makalingaw, pero po kang ma-inspire, basta maminaw ra di ka, ang hinaot ko, ma-inspire ng tapon muna ko ang programa kay nakita man nang sa gaho at man nga paminaw na ninyo nakita nang sa gaho ang naong kita nang sa tanan hindi madungog pa nang sa kabahin sa istorya. So that's all for today and sign off muna ang BHL Easy Channel. Thank you and bye-bye.